Kasangsangkot mo pa ilangan nagapudya bangkag mo. Nang nakarubot ka man ng paing. Mapanak iji barbershop di paklama ng Gina. Ha? Mapana man nagpapukis. Mapangko ko masarungkaran ni Inday itong malangkay. Sino nga Inday ti ibagbagang? Sino pa'y kumatika pintasan nga Inday dito lugar tayo? Kay manang. No saan ani Inday nga anak ni Nana Ising? Anya? Ay namanang. Nagpintas ni Inday. Magusto ala una iti kinapintas na. Ay na. Una yan. Nung so siguro ti maasawa manang siya ka. Ti kararagsakan na para suwa dito lubaw. Oh. Nagadumanan nga imbagang. Inka kay di nagpapukis numapan ka. Anya lakit di. Oh, itaman pa yan. Nakalagit ka nga ba dito yung barbershop ko. Si Kapaeng. Pukisan naman kayo di manay. Marikot yan. Ha? Anya kumatinag kong kumarianta. Ang kumaritan to Numadan kaming tukin ni Inday iti. Anak niya. What? Oh, makapakiltok ka man. Apay, agayan-ayat ka niti kayong ko. Ay, sampay makidiya. Ang magpailahan. Opo, armon palagayam. Yung kumari kong turang kanya ako. Yan nyalakit din. Malaki iday. Pukisan na kam. Numalpasan. Tinagdigaws. Kalpasan na. Nagsarungkaran ni Inday. Kasla sure, kaya walang baing. Sigurado lang nga magusto na ka ni Inday. Guwapo ako. Isang awan tirason na saan na ka magustuhan ni Inday. Hindi ko naktumay. Ay, naimbag nga oras mo, Inday. Ha? Relax. Siya tayo daw. Ni Paeng akagwapwan dito lugar tayo. Anya? Kumusta ka mo tayo, Nay? Hindi kinabayag mo di Manila. Ad-ada, mapinmintas ka. Sika ka talaga. Amok nga umpay kaya na mang Inday. So, mabalin siguro ti agap na. Anya? Damo kilitimog ko, bayoditak no, bilang kasapulan. Kaya ata talaga king ganda, sipot pa. Ay. Una man, sana kumamasin na, ay, isang wala. Sige, kakidi. Una ba dati? Sika talaga. Alay, Inday. No, saan nakpayamaklong naging gayna? Agora ya kaging gatkana. Laki diti uday. Lunan na to Sapay lang ko may Inday. My loves. May saka man. Itaka lang asumarungkar dito'y balay ng kumanatawa ka kitnen. Siyempre, maragsakan akmat para ken ka. Ha? Maragsakan? Diyan niya po. Oy, akala mo hindi ko alam, ha? Agar-araman ka ni Paeng kang ka. Wen? Udno day ta. Diyak kayat ti Paeng. Tapay. Basta, diyak kayat day jay alalaki. Umay agaram nga awan service na. Wa? Magmag na nga umay dito'y balay. Saan akas kinitakyo ang da motor na. Kahit mo asawan, ni Takyo, ti kayat mo, kapag tada motor na. Siyempre alangan mo. Ni Takyo ti kayat ko amang itulod kanya, no kasde amo pa nag-agtrabaho. Kan, mangsukon kanya. Anya? Lumay pa pa niti kinataan. Natarmat ni Paeng. Isu na lang, tawan motor na. Isu nga uray ag subli-subli dito'y balay. Ulos, asaan kong akaklunan kung naktuman. Anya lakit din. Oh, si kamot gayam takyaw. Papanam nga'y katrumabiay. Papanak man di ayan da Inday nana. Ha? Sarong karak man. Bareng at da dita balay da. Kaya't mo asawaan. Agar-aram ka kiniintay. Ay kat siyempre Anya? Bareng man aklunan na ni Inday. Nabayagin nga gusto akan ko na. Yang, nagbayad tumod nga min, ijay Manila. Kahit sapay la kumaa. Ngamnay. Dua kayong samot nga agar-aram kan ko na. Kasi mangpag. Apay akas na tila mga nakaita dito Di suba. Paeng. Ikabsat ni Gina. Ipanak ito ko sa kita. Saan ako si Blimot? Kaya pinanang ni Paeng.
Sa may magmag na amapan bang sarungkar ka na. Marigado pa yung umangas. Hindi tayo, kat magmag na. Idinto ta siya. Sakit na talaga. Ako naman niya umaata, may sumatangan, di ka na yun ang trabaho. Hindi kakit di mo. Saan Saan ka nung mag-asaka si ni Inday pa eh? Ha? Saan na? Sino ba nila ko na ito dito? Malang ginak pa nga sing. Adaw di mangibagbaga sa Kaya talaga kati kayat na. Ay, O, anya italan daw. So, gumatang na Naus si Tilugan mo. Nabulaan. Namapan mo namin sa rungkinan Ginasadot. at magmag na ka Ganun, di na. sakit. Arasun mo. Idinto ta ni Takyo, kat adam mo to na. Kanayon mo kayo rasun anak sakit na. tul mo. ha? Anya nga eh. Iso gumatang May mo sa sulang Tilugan mo. Maya, anak ko kaya yun, malaman na kayo na. Mangmagan lang natin at sila itaba. Saan na maulit? Imposible. Saan ka makagatang ni Tilugan mo? Ay, baka wata nga. Lalaki. Jack Kung labat naman dyan nung kayo. bualukan. Mamati ang tulaan. Trabaho kan. Salbak ka. Yan na. Agora pa'y manang kina. Gusto ko mamatang ako ka rin. Balbalo ka. Wala lang arungan. Balbaliw tarupang. Anya lakit din. Ay na, makapakita nga kamot ba ay? Nga naman. Apay ayaw. Tumabiin mo nakasakay ka Bigbigan sa kasunyo. Masapang Ba ba na yung kaya? mapariknaan? Na masarong Sakay ka karan ng hindi. drama. Anya, Na. mapan ka sumarong ka. Hindi Siguro, ba saan ka pa'y ngumuwang. anak? Ti service mo po. Ikaw. Itil-til mo. Nunita. Aging gay. Motor ti service na mo pa na sa karan. Nagti malayaw nga abur-abur dyan. Nagmalmalal. Ngalaki din. Ay na, na itong mga kamot pa eh. Makikita yun ka rin yung nalalawa ka mapapanigay pa. Malain na na. Hindi, yung balita. Napabutngan ka matay. Maya ka na na. Iso ako di trabaho ka matay sa bag. Sapay kong bata. Nung hindi pa ilang ko makinaramin mo na ita. Nasayat ko ma. Ay, Nanang. mabutan ka magayang amatay. May dito Nung yung nagsadot ka magkamay. Ay, Ay, yan laki tay. Sa albag. Ano siya kasi ko? Oh, Yung kapay pakita na. lang. Kung nagkakawid lang daw. Kasalubang kami ka. Amin yung lalo na masabak ko. Nagalas di pagpakita. Nasabak ko ni Nanang. Una magyay. Nasabak ko ni Angkay. Kastay. Makitas ka da. Nabaho ka. Napabunga na matay. Wala na. Ako naman. Iso di magpagana. Ay, sarap ka hindi. Naglakit din noon niya tim. Apay, ama ka ungat ka. Kapudlo Oo. Isa pa lang ka. Daganas na nga bungan. Iko nang kiday. Nauray yung Napaisuan buwan. ka. Iso akas na tibag barang. Anya! Sana kasking May tayo. sabi to. Kamiyaw. Puno nga may. No saan ka ba yan ang hospital ka mo? Iti pa nagsakit ital-tal mo. Ay awan panggap mo. Nga trabaho. Salbag ka kiday. Nya! Sa itakas na tibag bagaran. Hindi ka makaungat ka. Nuwang Siya ti ti makaungat. service Dumabong na. ka kiday na eh. Ay, sana naman. Sana. Yung na yan. Sana kung ako. Eh, kung ito ako ti service ni pa, eh, Minsan kaya sumanao ka. Ah. Sulit na Di makausap ako, kita. nakamiyo. Kaya Nakasakay di maghanap mo, ng hindi pa, kinasabot mo. Anya lahat. Hindi sakit ka. Anya lakit din. Di, nuanyat Okay, ibang thank you, baka thank you, impact. sa atin, may Ay, sarap karubayan video. mo. Eh, kulang mo motor. Bulo Kaya shoutout ka naman saan namin mo? na Tanag. listener tayo dito. Nya lagi din. Una yan. Thank you. Iti ka ano man. Awan lugar na iti pusok day dya apaeng. Anya? Aklunat man kit din itakyo. Tapno sardangan nak day dya apaeng. Tapno sumardang nga umay dya balay. Ah, si kabit di matinday. Masuro na ka talaga kinkwana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Ala, aklunan kan takyo. Ayat mo asawan. Agayan ayatan. Well, isama ni po dita. Itulod kan sukunan na kiti trabaho. Wow! Ha! Nakaragrag sa akak itiday na imbagam inday. Hay! Kamaudyanan na kat sinong bata na maglaangan. Iso ang pangaasim Pangaasim, ta saan na kumapaspasakitan. Ay, ikaligtay-takan ka inday, my loves. Yahoo! Manipod intong bigat. Itulod nak iti trabaho, Kun, sukunan nak mat no iti malam. Maawatan? Ay, awan palikot itiday ta inday. Your wish is my command. Anya laki ding. Kat no iti malam amay tulod na kon iti balay.
Ang kapita pa, sakbay nga gawid ka. Ha? Itikas na. Numaira na nga umay ni Paeng. Makita na nga da ka. Katsardangan lakmatan. Ay, okay ah. Ang tungpala kiti amin nga impagam, inday my loves. Bumatangak man iti lima a case a red horse nana. Nagataon. Tadi kay kat agyaman ta ado ti gatangan. Mas daaw kayo pa ilang gumatangak iti lima a case? Anya? Inaklunak namin ni Inday. Iso nga ag-celebrarak mo tin. Uminom kami kadagiti barkada. Kasta gayam. Ay, kat nasaya at no kasta. Nakapili mo't lang ni Inday kada kayo kinipaeng. Anya ngay mo't ibinagbat mi paeng kanya. Nakamiyo ak amapan mang sarongkar kini Inday. Idinto tanuwang ti service na. Ha? Di pa'y makagatang iti motor na. Ay, ngam sa bagay. Pustulaan, tasaan ang makagatang. Taamangan na isukid di tipilyan ni Inday. Anya? Ala, yun yung ti red horse agad gatangat. Tarog yan men, ti uminaw na. Ay, awan mon Paeng. Awan ko nga bagbagam mo. Manang kina? Awan mon tagayan ayat magkaya man da Inday kan takyo. Anyan! Ay! Di naman awon na kastamarang kina, oh. Ni, kat ibagbagak na nga rodan di pud no? Sino tinakamong ngay ba? Abaw? Amo matan dito lugar tayo, kat adala payat di daga. No, anya di madamag ijibangir apuro. Maamon adagos, anya lakit di. Ay! Makapasingay mo din. Nadangan padamag mo manang kina. Anya ngay nga, kat awan motor mo. Ni takyo ka no, kat nakamiyo. Sika ka no, kat nuang ti service mo, ngay parparking mo, iti arubayan da. Nya? Ala, saan aday tati makagapong agliday ka kasta? Ado ti pagbalasang di da, mabalin mo nga arman. Saan